Bless a day to everyone. Welcome to OPM, our online prayer meeting. Live here at Jesus Comfy Cavite Bay. And now, let's welcome Pastor Robin Louis Russet. God is good. Yes, all the time. God is good. All the time, praise the Lord. God is good. Thank you, Jesus. All the time. All the time, God is good. All the time. Purihin ang Panginoon, God is good all the time. And all the time, God is good. Amen, praise the Lord. Good evening po sa ating lahat. We welcome you sa ating OPM online prayer meeting. Monday to Friday, 7 hanggang ngayon. O si Pastor Roban, mapagpalang gabi po sa mga kapatid natin. Thank you, Lord. Para sa ating digital evangelism, pinapaalala ang pagbabahagi ng salita by clicking yung share button. Ayun. Ganun din, i-send natin sa ating mga loved ones. Keep tag din natin, mga mahal natin. Alright. Click natin yung share. Mag-post. Alright. Okay. Praise the Lord. Salamat sa mga share din natin. Sa mga heart, like, sa mga sender ng stars. Thank you, Lord, sa buhay. Kung kayo po ay first time na maka-join sa ating OPM, mag-comment kayo dyan. New blessing. Ayan. Salamat sa Panginoon. Shout out sa inyo dyan. Buong pamilya ninyo kay Brother Richmond Cuenca, kay Sister Pat, Brother Reg, greeting kay Sister Ye, Brother Mike, Mami Malvi, salamat sa buhay ninyo, kay Sister Engracia and Girly Omori, praise the Lord. Good evening din kay Brother Johnard and Sister Winnie. Pinabati natin ang inyong family, kay Mami Beng at si Snowy, Kuya Genesis, salamat sa Panginoon. Sister Josepha de Ocampo, good evening din po. Thank you, Lord. Ayan, salamat sa Panginoon kay Sister Mira and Brother Yuri Santonia. Hingin nyo natin ang gabay ng Lord. Manalangin muna tayo. Magandang gabi sa iyo, Lorelei. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus. Our Heavenly Father, kami po ay nagpapasalamat, nagpupuri sa iyong banal na pangalan sa gabing ito na pinagkaloob mo sa amin. Kami ay makakarinig muli ng salita ng buhay. Kaya Panginoon, nagpupuri kami sa iyo. Papasalamat din kami, Lord, sa pagkakataon na maipahayag namin ang iyong katotohanan. Thank you, Jesus, sa gabing ito, sapagkat ikaw ay magtuturo sa amin. Lord, nagpapasalamat kami sa mga pagpapala na amin ang tinanggap at mga tatanggapin pa, mga nakaabang na para sa iyong mga anak. Kaya Lord, thank you. And ngayong gabi, Lord, ang aming mga puso ay binubuksan po namin sa iyo. Itanim niyo po ang iyong banal na salita na ito'y tumubo, lumago at magkabunga. Hindi lamang manonood, makikinig. Gagawin namin buhay ang iyong makapangyariang salita. Kaya Lord, dalain ko po Panginoon, manahan ka sa aming mga pagpupuri at pagsamba. Hayaan niyo po na maranasan ka namin, Lord, ngayong gabi. Help us to understand your word and give us an encounter tonight. At Lord, sa pagkakilala, sa paglalim namin sa aming relasyon sa iyo, hayaan niyo po na ikaw ay patuloy na sumagot sa aming mga panalangin. Kasabay nito, Lord, magpapagaling ka sa aming mga karamdaman. Palalaksin ang mga nanghihina, patatatagin ang mga nawawalan ng pag-asa. Salamat po, Panginoon. Tulungan niyo kami. At ngayong gabi, Lord, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, papuri at pagsamba, binabalik namin sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Ayan, bati muna tayo. Good evening po sa mga kapatid natin. Thank you for joining us tonight. Welcome sa ating OPM online prayer meeting, Mondays to Fridays, 7 hanggang 8. Ayan, ako si Pastor Roban ng Jesus Comfy Church. Kung kayo pa yung first time na maka-join, comment to dyan. New blessing! At syempre, mag-aawitan muna tayo. Purihin natin ang Panginoon. Awitin natin, tapusin ang takbuhin. Ayan, thank you Lord. Salamat sa Diyos, mag-share natin, hintayin natin yung ating media team to share
yung ating sa comment section, yung mga lyrics, para hindi lang tayo manood, makinig, tumawid tayo sa thank you, Lord. Ayan, binabati natin si Sister Lola and Ruth Inono. Good evening sa kapatiran natin dyan sa China, Sister Ria Juarez. Mapagpalang gabi sa inyo. Good evening, Sister Mary Monson and Sister D. Johans. Ayan. Kay Sister Raquel Ramirez, mapagpalang gabi. Salamat sa Panginoon. Kay Ninong Zoilo and Ninang Ellen Escobar. Good evening. Okay, praise the Lord. Hello sa family niyo, Melody, Mary Joy, Pajo, si Daddy Steve Reynolds from Indiana, Bloomington, watching us tonight. Good evening. Let us praise and worship our Lord. Let's give God glory. Thank you, Jesus, for the strength to finish. Praise the Lord. Sa ating kabuhin, pa sa ating mabigat ay dapat nang ibig talikuran na natin pagkakasalang umibigil sa atin. Sumuko, siya ay nag-iis para sa kaligtasan ko. Tatapusin ang takuhin ko.
Yes, praise the Lord. Tapusin natin, mga kapatid, ang ating takbuhin. Manatili tayong tapat hanggang wakas. Habang hinihintay natin ang muling pagbabalik ng ating muli, pinabati natin ang ating mga kapatid. Good evening. Salamat po sa pag-join nyo sa ating praise and worship. Ang ating inawit ay Tapusin ang Takbuhin. Mapapakinggan niya sa ating YouTube channel. Kaya ganun din sa Facebook page natin. Mag-subscribe tayo, mag-follow, i-like natin at i-share din natin para lagi po tayo update sa lahat ng mga kaganapan dito sa gawain ng Panginoon. Ayan, good evening sa atin natin. Thank you for joining us tonight sa ating online prayer meeting kay Brother Randy, Sister Cheryl, Clarion, Resurrection, ayan, Tita Nida and Tito Rennie, Mami Ading, kay Daddy Lo, mga kasama natin. Pinabati natin si Sister Celidro Villos. Good evening kay Ate Ricadel. And Kuya Sam, Brother Jan, and Sis Mel. Good evening. Thank you, Lord. Konbawa sa mga kapatid natin sa Japan. Ganun din sa Greece at sa China. At ganun din sa Middle East kay Sister Mao Avelino, Tita Lorna. Good evening kay Ate Riza, Eliza, and Kuya Jun. Tuloy lang tayo sa ating gawain. Mag-comfy break muna tayo. Praise the Lord. Dagdag kalaman, matutuklasan dito sa Comfy Break. That's a good idea! Presented by OPM Online Prayer Meeting. Thank you, Lord Jesus, sa ating OPM Comfy Break. Ang ating pong Comfy Break ngayon ay pagbabasa ng Bible. Ayan, thank you, Lord. At nandito na tayo sa Psalm chapter 13. Maiksi lang yan. Basahin nyo po yan. Napakaganda ng mensahe sa atin ng Panginoon, no? Napili ko dito yung Psalm chapter 13 verse 5. Sabi rito, nananalig ako sa pag-ibig mong wagas. Magagalak ako dahil ako'y ililigtas. Alam niyo sinasabi ng mga awit na ito. Oo, nananalig tayo sa salita ng Diyos, sa pangako ng Panginoon. Pero alam niyo, manalig din tayo sa pag-ibig niya. Ano ibig sabihin? Na sa buhay natin, kahit ano ang ating mga pinagdadaanan, pagsubok, problema, may paghihirap, persecution, lahat yan kapatid ay matatabunan kapag tayo po'y nananalig sa pag-ibig ng Diyos. At ang ibig sabihin nito, ano man ang pinagdadaanan natin, mahal na mahal pa rin tayo ng Panginoon. Walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. At sigurado, dahil mahal niya tayo, ililigtas tayo ng Panginoon. That's a good idea! Presented by OPM Online Prayer Meeting. Salamat sa Diyos sa ating OPM Comfy Break. Thank you, Lord, sa mga patuloy na nananalo. Weekly GCash load prizes. Ipunin nyo na yan at isa-send namin niya sa inyo. Salamat sa pag-join niya sa pagbabasa ng Bible Psalm chapter 13. Ayan, kuha na tayo ng Bible natin. Basahin natin ang ating reading sa 1 Peter chapter 1 verse 6 to 7. 1 Peter chapter 1 verse 6 to 7. Ayan ang ating reading. At syempre habang binubuksan natin ang ating mga Bible, kami nagpapasalamat sa mga kapatid natin sa patuloy ninyong pagtatag, pag-share, pagla-like. Ayan, huwag tayong magsawa. Darating ang panahon nila, mamumunga rin yung ating mga itinatanim. Salita ng Diyos, buhay yan. Buhay at mabisa. Kaya kung ano ang layunin nito, matutupan. Kaya patuloy lang tayo mag-share. Patuloy lang natin itag, isend yung link. At syempre, ipanalangin natin yung mga mahal natin sa buhay na sila po ay makatanggap ng buhay na walang hanggan. Ayan, praise the Lord sa mga digital devices. Kaya kung hindi nyo pa na-share ang ating live, pakishare na po mga kapatid. Praise the Lord! Okay, punta na tayo sa ating reading sa 1 Peter chapter 1, verse 6. 7. Thank you, Lord.
Hallelujah. Verse 6. Ito'y dapat ninyong ikagalak. Kahit na maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Ang ginto, bagamat nasisira, ay pinapadaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisan. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit na mas mahalaga kaysa ginto ay sinusubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Jesucristo. Aming Panginoong Diyos na nasa langit, kami po'y nagpupuri sa iyo. Nagpapasalamat sa pagbasa ng salita mo sa aming puso, pinagpapala mo. Hindi lamang kami manonood, makikinig, kundi mababagong aming buhay. Pagagalingin kami, Lord, mentally, emotionally, physically, and even spiritually, Lord. Salamat sa mga pagsagot mo sa amin. At narito, ikaw'y magbibigay ng instruction muli, direksyon. Dalayan ko kami magkaroon ng pusong may mapagkumbaba. Pagtanggapin ito at makita ito sa aming mga pamumuhay. Maraming salamat sa pagkakataong ito, Lord. Maipahayag ang iyong katotohanan, kaya gamitin niyo po ang iyong lingkod. Kaming lahat ay makikinig, mangusap ka. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan, salamat sa Diyos na buhay. Muli, thank you Lord for joining us sa ating OPM. Good evening po sa mga kapatid natin. Kahit yung mga manonood ng replay, mapagpalang gabi sa inyo. Pagpalain kayo ng Diyos sa inyong pagbibigay ng oras sa Kanya. Ayan, salamat sa Diyos. Magsisimula tayo ng series. Ayan, ang series natin is Surely Worth It. Ayan, Surely Worth It. Bilang mga mananampalataya ni Kristo, bilang mga disipulo, tagasunod ng ating Panginoong Jesus, may mga pagsubok, problema, andyan ang paghihirap, pagkakasakit, andyan ang persecution, pagtitiisa natin, pagtsatsagaan natin ang lahat ng ito dahil may naghihintay sa atin pagkatapos ng lahat ng mga bagay na ito. And kapag natanggap mo na yon, masasabi mo, surely, Lord, thank you. Kasi worth it ang paghihintay. Worth it ang pagtsatsaga. Surely worth it ang pagtitiis. Ayan, salamat sa Panginoon. And ang mga lessons natin will encourage us, empower and strengthen us na magpatuloy kahit sa mga gitna ng pagsubok at problema natin pinagdadaanan. Amen! Thank you, Lord. Sino rito? Tulungan niyo naman ako. Ano ba yung mga bagay na kailangan ng pagtsatsaga? Kailangan ng mga pagtitiis? Kailangan ng mahabang paghihintay? Ayan. Thank you, Lord. Surely worth it yan, Pastor. Sigurado ko. Sabihin ko sa uli, worth it. Ayan. Ano ba yung mga bagay na yan? Sige nga. Ano ba yung dapat hinihintay talaga natin? Paki-comment dyan. Tulungan niyo kami. Okay, kapag ikaw ay nagluluto ng ulam, ay kailangan pakuluan mo talaga yung karne para malambot, lalo na yung bulalo. Ang hirap naman ngayain ng baka na sobrang gamit, tigas, di ba? So, kailangan pakukuluan. Magdi-December na, di ba? Ang worth it dito, mga kapatid, yung mga nag-ipon noong January, pagbakas ng alkansya mo, wow, surely Lord, thank you, it is worth it. Yung pagtitiis sa budget, yung hindi ko binili yung gusto ko kasi nag-iipon ako at mabibili ko na yung gusto ko. Diba? Kapag nag-iipon tayo starting January, no? Surely worth it ang aking pagiging loyal sa company kasi andyan na, ibinless kami ng bonus at may 13-month pay. Yun. Ano pa? Worth it, kailangan ng pagtsatsaga, pag-aaral, ayan, education. Thank you, Lord. Kailangan talaga yung puyat, yung pagod, makakapal na librong babasahin, pagre-review sa mga exam, pagising ng umaga, pagpapasok. Diba? Okay, thank you Lord. Pag-aaral, syempre, pag-aasawa. Totoo yan. Diba? Yung panliligaw, talagang wow.
ang tagal kong hinintay ito. Diba? Iba sa atin, kakasal na dyan, diba? Nagpe-prepare sila. Oh, that day, wow! Worth it ang pagod at puyat sa pagsusukat, pag-i-invite, diba? Pag-pre-pray. Mapapangasawa. Baby! Okay? Kakaroon ng baby, worth it for 9 months. Diba? Pinapakain mo yung asawa mong babae, yung mga masusustansyang pagkain, the best yung binibigay mo, and then lahat ng nutrients na kukuha ng baby dun sa kanyang sinapupunan, ang paglabas, wow. It is worth the wait. Ano pa? Higit sa lahat. Ayan. Okay, sige, basahin kay iba. Surely, ang paghuhulog, diba? Sa pag-ibig. Oo, totoo, ang tagal eh. For 25, 30 years, magkakabahay na kami. Oo, diba? Ganda niyan. Pero yung atin, ang pag-uusapan natin, yung pagiging disipulo ng ating Panginoong Jesucristo. Surely worth it. Lahat ng paghihirap natin. At the end, pagdating natin sa finish line, worth it. Sasabihin mo, Lord, surely, sigurado talaga na ang saya. Maganda yung aking ending sa buhay. Ayan. Yung pagiging tagasunod ng ating Panginoong Jesucristo. Sa pag-uusapan natin ngayon, ito po ay sulat ni Peter. Ayan. We will hear from Peter. Peter was the leader of the 12 disciples. Si Pedro po ay talagang isa sa mga core na pinili ng Panginoon na makita ang mga bagay na hindi nakita nung 9. Diba, naalala nyo, meron siyang 12 disciples. Meron silang sined na 70, 72, 120. Pero within that, with those disciples, meron pong tatlo na malapit sa kanya. Isa dun si Peter. Ayan. Si Pedro, na nakasaksi talaga on the Mount of Transfiguration. Nakita niya, nag-iba yung kanina, yung image ni Jesus. Talagang sobrang nagniningning si Jesus. Nakita ni Peter. Kasama rin siya ni Jesus nung bumuhay ng patay. Si Jesus Christ. Napakalapit ni Peter kay Jesus. Kaya naman, sa kanyang buhay, talagang ito yung kanyang mensahe. Na kahit daw po tayo dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Pagsubok sa pera, saan? Pagsubok sa opisina, anyan, tayo ay nagkakaroon ng pagsubok sa katawan, nagkakaroon ng sakit, pinipersecute, sinisiraan, ginagawa ng masama. Alam nyo, yung mga bagay na ito, mga kapatid, kahit gaano kahirap, sabi niya, dapat mo yung ikagalak. Sabi ni Peter sa verse 6, dapat ninyo ikagalak kahit na maaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok. Alam nyo, mga kapatid, napakalino ito sinasabi sa atin na kahit mga Kristiyano, kahit ito si Peter ha, kahit sumusunod sila sa Diyos, talagang faithful follower, may iba't ibang pagsubok eh. May pagsubok ka ba? Ako meron din. Marami tayong pinagdadaanan. Sa loob lang na maikling panahon. Sabi niya, kasi yung ginto, bagamat pinapadaan sa apoy, eh sinusubok, dinadalisay. Para makita kung talagang totoo. Ayan. Eh yun yung faith natin. Kaya alam nyo, makikita dito yung pagiging totoo, dalisay o genuine ng ating faith, totoo ka ba talagang nananampalataya kay Kristo, dadaan sa pagsubok. Sa apoy, idadarang. Makakaranas sa mga paghihirap, may mga kapighatian, at doon matetest kung totoo ka bang Kristiyanong mananampalataya. Ayan. Ngayon, sabi niya, lahat ng mga to kapatid, truly worth it. Kasi, meron naghihintay sa ating gantimpala. In the same chapter, in chapter 1, sabi rito, sa verse 3, pasalamatan natin ng Diyos at Ama ng ating Panginoon Jesucristo dahil sa laki ng habag niya sa atin. Tayo binigyan niya ng isang panibagong buhay. Yun yung pagiging born again. Bago na yung buhay natin. Sabi rito, sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesucristo, ito ang nagbigay sa atin ng isang buhay na pag-asa. Dahil daw kay Jesus, nagkaroon tayo ng buhay na punong-puno ng pag-asa. At ano ito sa verse 4 makikita natin? Ano yung pag-asa natin dito sa buhay? Na kahit tayo naghihirap, may pagsubok, iba't-ibang uri. Mag-asawa, andyan pagsubok sa anak, pagsubok sa sarili, di alam, wala siyang direksyon. Minsan pagsubok sa pananampalataya,
pagsubok sa sunod-sunod na mga problema, ano yung nagbibigay sa atin ng pag-asa? At ito, kapag nalaman mo to, kapag ito naging buhay mo, kapatid, magpapatuloy ka hanggang wakas. It will empower, encourage, and strengthen you to be faithful till the end. Ano ito? Sabi sa verse 4. Ano yung pag-asa nito? Na magmamana tayo ng kayamanang hindi masisira, walang kapintasan, at di kukupas na inanda ng Diyos sa langit para sa inyo. Ano kaya ito? Ano itong bagay na hindi nasisira? Ano itong kayamanang hindi nasisira? Sabi dito, walang kapintasan. Sige, sino magko-comment dyan? At hindi kukupas na inihanda ng Diyos sa langit para sa inyo. Ano ba itong naghihintay sa atin? No? Masasabi natin, Lord, pagtitiisan ko kasi yung reward, yung naghihintay sa akin, surely worth it. Ayan. Ano kaya yun, kapatid? Ano kaya yung kayamanan na hindi nasisira? Sagot nyo dyan. Comment nyo. Basahin ko sa New Living Translation para mas maintindihan natin. Sabi sa verse 3 to 4, now, we live with great expectation and we have a priceless inheritance. O sabi ng New Living Translation, priceless. Ibig sabihin, walang sino man ang pwedeng makabili nito. Hallelujah. Kaya kapag meron ka nito, mayamang-mayamang ka. Pakinggan mo ito, maigaya, bilang Kristiyano, ito yung hinihintay mo. It is priceless. Hindi mabibili ng ginto, pila, pera, kahit anong currency, kahit alam mo yung anong kayamanan ng mundo ito, hindi kaya. Priceless. Ano kaya ito? Kapag sinasabi ni Peter, kahit may mga pagsubok kayo, lagi kayong magiging mapagpasalamat. Lagi kayong magkaroon ng kagalakan. Kasi sabi niya, surely worth the wait, worth it ang naghihintay sa inyo. It is an inheritance, sabi niya, that is kept in heaven for you. Alam, ibig sabihin ng kept in heaven for you, naka-reserve para sa'yo. Naranasan mo na yun? Na merong naka-reserve na upuan sa'yo kahit late ka dumating. Ah, hindi kayo pwede mupo dyan. Kaya ano to? Sa bisita ko na ito. Ayan. Di ba may reservation ka, kakain ka sa buffet, hindi sila magpapapasok. Sa kanila, sa kanya to, naka-reserve na. Pakinggan mo to. Tingga rito, may naka-reserve para sa iyong Panginoon. At kapag naiintindihan mo to, kapatid, tatapusin mo yung takbuhin mo eh. Hindi ka hihinto eh. Tatapusin mo hanggang wakas. Kahit may pagsubok, mahirap, magpapatuloy ka. Ano sabi niya? Nagbigay siya ng halimbawa eh. Etong kayamanan ito, sabi niya, is kept for heaven for you, in heaven for you, pure. Dalisay, malinis. And undefiled, hindi narurumihan. Hindi marumi. Beyond the reach of change, hindi nagbabago. And last, sabi doon, and decay. Hindi nabubulok, hindi nasisira. Marami iba sa atin alam na ito. Alam niyo kung ano yun, mga kapatid? Number one, worth it. Surely worth it. Kapag ito ang ating puso't isipan. Kapag ito yung ating goal sa buhay. Kapag ito yung ating laging laman ng ating puso. Surely worth it, Lord. Lahat ng hirap ko dito, ice lang. Kasi may naghihintay sa akin. You know what's that? Inheritance of eternal life. Inheritance of eternal life. Buhay na walang hanggan. Walang katapusan. Sabi dito, hindi undefiled, pure, beyond reach of change and decay. Hindi nabubulok, hindi nasisira, hindi matatapos. Ito yung naghihintay sa atin. When we hear the word eternal life, when we think of eternal life, a lot of people, lalo na kapag hindi nagbabasa ng Bible, kapag walang relasyon sa iyo, ang eternal life lang para sa kanila, eh siguro, pag namatay na yung tao, tsaka mo lang yung isipin. Kapag siguro, matanda ka na, tsaka ka na mag-isip ng,
may buhay ka bang walang hanggan, pero kapag mga bata-bata ka pa, huwag mo munang pag-usapan yan. Hindi ka pa naman mamamatay eh. But who knows? Alam natin, ang kamatayan, walang pinipiling lugar eh. Walang pinipiling edad, gender, status, profession. Ang question dito, alam mo na ba na kung saan ka pupunta pagkatapos ng buhay dito? Are you sure na meron ka buhay na walang hanggan? Sigurado ka ba na sa langit ka talaga pupunta? Kapag alam mo mga Kristiyano, alam nila itong meron silang eternal life. Dito ka tumingin, subukan mo lang tumingin sa buhay na walang hanggan. Yung buhay mo rito kahit naghihirap, napapagod, andyan ang pagkakasakit, ang dami mga problema. Ayos lang, tatapusin ko to, hindi ko ipagpapalit ang Panginoon, hindi ako hihinto, hindi ako tatalikod. Kasi meron akong eternal life. Nag-search ako sa YouTube, ay sa Google. The longest documented and verified human lifespan. Lahat kasi tayo gusto nating mabuhay ng mahaba eh. Sabi rito, is that of si Jean Calment of France. From 1875 to 1997, a woman who lived to age, alam niyo kung gaano katagal yung kanyang buhay? Na-documented ha, yung kanyang buhay. Siguro iba, mas mahaba pa, pero hindi na-document. Pero yung documented na isulat yung kanyang buhay, nalaman yung kanyang edad, is 122 years. Mahaba yun para sa atin. Pero sa panahon natin ngayon, hindi ko lang alam kung aabot pa ng 122. Kasi ang lifespan ng tao kapag nabuhay ka, nasa 65. Dahil sa mga kinakain, sa puya, sa stress, sa pollution, lahat ng yan, umiiksi yung buhay. Sa Bible, documented si Methuselah, 969. Pero syempre, sinabi lang yun. Pero tayo talaga, napaka-iksi na lang eh. And kaya ko to sinabi kasi everyone will do everything to extend their life on earth. Lahat tayo, we make the very effort to do everything, Lord, para madagdagan naman yung araw ko, yung buwan, yung mga taong ko dito sa buhay ko rito. Especially kapag mayamang ka, iisipin mo, gusto ko pang mabuhay ng matagal kasi gusto ko pang ma-enjoy ang mga kayamanan ko dito sa lupa. Totoo! Di ba? Gusto natin yun na gusto ko humaba buhay ko. Na-experience yun na yun, family member, relatives, o mga friends nyo lang, na mayaman, may nagkasakit, napunta sa ICU, naku, medyo malala yung sakit. Lahat ng kayamanan namin, Dok, kabayaran namin yan. Basta ma-extend mo lang yung buhay. You see that? 3 months, wala na, hanggang 6 months na lang. Pupunta kami ng ibang bansa at doon kami magpapagabot para madagdagan lang yung taon ng aming mga mahal sa buhay. You see, life is so expensive. Life on earth. Gusto natin talagang mabuhay ng matagal. Merong isang provocative na survey na ginawa ang BBC.future. Ayan. Na tinatanong nila ito sa mga tao. How much would you pay to live for an extra year? So yung mga tao tinatanong nila, gaano ang kaya mong... How much will you pay? Example, ikaw, mamamatay ka na ngayon. Huwag naman, hindi ikaw yun. Para mabuhay ka pa sa isang taon. Alam mo ang sagot ng tao, sabi sa UK, ah, the UK recommends take the right supplements, vitamins, mga sessions, therapies para mas matumagal yung buhay mo. Sabi niya, per year, you need to pay about 20,000 to 30,000 pounds for each additional year of good health. So kung mayaman ka, walang problema, kinumpit ko lang sa pesos yan eh. Yung isang pound, UK eh, 66. Okay, ngayon ha. So times 20,000, 30,000, more or less 1.6 to 1.9 million. So lagyan na natin sa 2 million. So sabi niya, kailangan mo ng 2 million piso para ma-extend pa yung buhay mo ng isang taon. Kung gusto mo magkaroon ng good health. Can you see yung sinasabi dito ng question ng survey na ito? Na yung mga tao, kapag may pera ka, syempre gagawin mo lahat yan kasi gusto mong mabuhay dito eh. Paano pag wala kang pera? Kaya nila nagawa itong survey na ito kasi yung mga doktor doon nag-uusap kasi may mga pasyente sila na talagang kailangan ng gamot pero hindi makabili ng gamot. Eh kasi walang pera.
Yung mga pasyente nila, may pambili naman ng gamot kaso hanggang 3 months lang talaga ang kayang ibigay na buhay ng gamot na yon. Kaya itong survey na to, wow, ma-extend yung life ko for another year. Kailangan ko ng 2 milo para magkaroon ng good health. Yan yung survey nila. You see, yung mga tao gustong ma-extend yung kanilang buhay. But the reality is, the truth of God's word in Hebrews chapter 9, verse 25, verse 27. Ano sabi doon? For man is destined. Nakatalaga na ang ating buhay saan? We're destined to death. We're destined to die once, and after that, we will face judgment. We will face judgment. Kahit anong gawin nating extension, kahit gano'ng karami ang ating pera, meron ka mang 2 million, 4 million every year, kapag yun na yung oras mo, araw mo, hindi na madadagdagan yun. And you have to realize this, na ang mga tao gusto pa ng mabuhay dito sa mundo. Gusto pa nila ma-extend yung kanilang buhay. You see that? Ganon ka-expensive. Ganon ang kailangan mong pera. Paghirapan. That's why people are, they want their money. They want to earn more and more and more to extend their life. Masecure yung kanilang future. But the sad news, kapag hanggang dito lang ang pag-asa nila sa buhay, kawawa yung tao na yan. Because hindi natin alam kung kailan kakatok, kailan tayo haharap sa kamatayan. Kaya alam nyo mga kapatid, ito ang Panginoon Jesucristo. Sinasabi niya sa atin, in John 11:25, ito pag-asa natin. Sabi ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at buhay. Ang sino mang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay, ay muling mabubuhay. Kaya alam nyo tayo mga Kristiyano, we are so blessed that we have an inheritance of eternal life. Tatanggapin natin yung buhay na walang hanggan, hindi dahil sa ginawa mo, kundi dahil sa ginawa ng Panginoong Hesukristo. Kaya the very point that you are now living, you're breathing, you are alive, praise the Lord dyan. Pero kahit humarap tayo sa kamatayan, hindi tayo magdadalamhati na para bang wala tayong pag-asa. Tayo'y punong-puno ng pag-asa. Tayo'y may kagalakan. Kasi tayo ay makakaranas ng buhay na walang hanggan. Kaya alam nyo mga kapatid, maaring sa buhay na ito, para bang sobrang challenging naman ang buhay ko bilang anak ng Diyos. Ang hirap ng buhay namin. Talagang apektuhan kami sa pandemya, sa ekonomiya, para bang nasa laylayan kami sa taas ng bilihin. Kapatid, hindi ka dapat magpa-apekto sa mga bagay na ito. Yes, nararanasan natin yan. Pero kapag tumingin ka dun sa buhay na walang hanggan, ikaw na yung tao na magiging punong-puno ng pag-asa. Punong-puno ka ng pag-asa, ng hope, na Lord, okay lang. Bakit? Kasi may buhay na walang hanggan. Tatapos ang buhay dito, kapatid. Totoo yan. Walang mananatili dito forever. Kaya alam nyo, sabi ni Peter dito, sa 2 Peter chapter 3, verse 13, ngunit, ayon sa pangako ng Diyos, tayo ay naghihintay ng bagong langit at bagong lupa. Ang katwiran ay nananahan doon. Ito, meron tayong inheritance of eternal life. Pangalawa, ito yun eh, worth it yun eh. Kahit mapagod, kahit maghirap, kahit may mga pagsubok, i-persecute, siraan, ayos lang, tuloy ka lang. Kasi may eternal life. Pangalawa, a promise of new heaven and new earth. A promise of new heaven and new earth. Bakit? Kasi lahat ng bagay dito mawawala. Lahat ng bagay. Alam nyo ba yung creation? Yung mga nilikha ng Panginoon. Yung dagat, yung mga halaman, mga puno, mga hayop. Hindi naman ganyan talaga ang original na pagkalikha niya.
Sabi sa Romans 8:19-22, sapagkat nananabik ang sanglilikha na ihayag ng Diyos ang kanyang mga anak. Sabi dito, verse 20, nabigo. Bakit sila nanabig? Kasi nabigo ang sanglilikha. Hindi dahil sa kagustuhan ito, kundi dahil itinulit yun ng Diyos, kayo naman nagbigay rin siya ng pag-asa. So kasi dahil sa kasalanan, nawasak eh. Hindi naman ginawa ng Diyos yung bagyo, tsunami, hindi. Naapektuhan, na-corrupt, na-distort, nagulo yung creation ng Diyos, nasira dahil sa kasalanan. Damay. Kaya minsan nagtatanong tayo, may mga tao, kung buhay ang Diyos, kung mabuti ang Diyos, bakit kami binagyo? Bakit kami nasabugan ng bulkan, nasira ang mga bahay namin? Hindi naman yan talaga yung original na pagkagawa ng Panginoon eh. Naapektuhan din yan, kapatid, ng kasalanan. Sabi rin sa verse 21 nga eh, sila nga eh, na hindi niya kagustuhan, nabigo. Verse 21, na ang lahat ng nilikha ay pinalaya ng Diyos upang hindi na ito mabulok. Diba, nagtanim ka, halaman, namamatay eh. Nalalanta. At sabi, pero hindi ganoon ang pagka-create. At upang makaibahagi ito sa maluwalhating kalayaan ng mga anak ng Diyos, papalayain din sila. Ire-restore, merong new heaven and new earth. Alam natin hanggang ngayon, dumaraing ang sanglilikha dahil sa matinding hirap tulad ng isang nanganganak. So you see, the Bible is telling us, itong creation, it will not last. Bakit? Na-corrupt eh, na-distort ng sin dahil sa kasalanan. Kaya minsan, ang pag-asa ng tao, di ba, parang sa mga bagay sa mundong ito, wala eh, mawawala lahat. Kahit sa bundok ka pa magtayo ng bahay. Kahit yung matibay na bahay pa, mga gamit, materials, gamitin mo, mawala lahat. Kahit doon mo invest yung buong buhay mo, dito na lang kami kasi maganda dito, safe dito. Even the creation is waiting for that moment na sila rin ay palalayay. Nabigo eh, yung sanglilikha. Kaya alam nyo, ang promise sa atin, there will be a new heaven and new earth. Aayusin ng Panginoon. Sabi niya sa verse 10, 2 Peter chapter 3, verse 10, ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw sa araw na yon, kalangitan biglang mawawala. Kasabay ng isang malakas na ugong, matutupok ang araw, buwan at mga bituin, ang mundo at ang lahat ng mga bagay dito ay mawawala. Siyempre, babalansin natin. Hindi naman tayo parang mabubuhay, happy-go-lucky na lang kasi mawawala naman lahat. Hindi na ako magsasave, hindi na ako mag-iinvest, hindi na ako mag-aaral, hindi na ako magtatrabaho, mawawala rin naman lahat. No! Yes, mawawala ang lahat, pero hindi ibig sabihin natutunga nga ka na lang. Ang ibig sabihin dito, kapatid, huwag mong ilagay ang pag-asa mo sa mga bagay sa mundong ito. Mawawala lahat. Ganda, kumukupas. Yung matatag, nasisira din yan. Kaya ang sabi niya sa verse 11, dahil ganito magiging wakas ng lahat ng bagay, mamuhay kayo ng may kabanalan at sikapin ninyong maging makadiyos. Maari kasi parang sa buhay natin, Pastor, parang nawawala na ako ng pananampalataya, ayoko nang magpatuloy sa relasyon ko sa Diyos. Bakit naman? Eh kasi, ang hirap na ng buhay. Kailangan ko munang i-pursue yung aking mga karera, yung dreams ko, yung goals ko, yung mga pangarap ko, mga material na bagay, sakyan, bahay, kondo, gusto ko makapunta sa lugar na ito, kakalimutan mo ang Panginoon dahil sa mga bagay na yon, it's not worth it. But you know what is worth it? Surely, it is worth it. Because it's a new heaven and new earth. Merong naghihintay sa atin na hindi na mabubulok. Walang magnanakaw, walang makasisira. You see, in life, kahit gaano karami yung investment mo, isang scam lang yan, ubos lahat yan. Isang, alam mo yun, isang hack lang yan sa bank account mo, ubos lahat lang yan. Isang hindi magandang pangyayari, hindi mo na yan mapapakinabangan. Nothing is permanent. Kaya alam mo, huwag mong ilagay yung puso, yung pag-asa mo na, kailangan mabuhay ako para sa mga bagay na to. No. You choose to live for God. That even in the midst of your success, of your victories, of your abundance. Kahit binabless ka, Lord, sa'yo pa din. Kasi lahat ng mga blessing na ito, thank you Lord, ha? Pero mawawala din to eh.
itong ininvest ko malaking tahanan, itong nilagay ko rito'ng property, mawawala din to. Kaya alam nyo kapatid, yes, praise the Lord, we pray for those things. Pero hindi ang pag-asa na, wala ang pag-asa natin doon. Ang pag-asa natin is into the new heaven and new earth. Mawawala lahat. Sabi niya sa verse 12, habang hinihintay niyo ang araw ng Diyos, magsikap kayong mabuti upang dumating agad ang araw na ang kalangitan ay matutupok at ang mga bagay na naroon ay matutunaw sa matinding init. You see, lahat talaga mawawala, mamawasak. Kaya alam mo, kapag ang pag-asa natin, di ba, may mga tao ganyan. Ang pag-asa nila doon sa kalantina yung pinaghirapan, pinag-ipunan na tahanan. E bigla dumating yung bagyo, nawasak yung kanilang tahanan. E retired na siya, wala na siyang pampagawa. Nawala na siya ng pag-asa. Yung pag-asa niya sa buhay, inilagay niya yung kanyang buong puso, investment doon sa kanyang negosyo. E nalugi. Hindi nagka-breakthrough. Nawala na ng pag-asa sa buhay. Para bang sa kanya, buong buhay yung karera niya. Ang kanyang pag-asa, ang kanyang ultimate goal is ma-fulfill yung kanyang dreams. Natupad niya, kaso nagkaroon ng sakit. Nawala ng pag-asa, na-depressed. You see, everything in this life, all the things that we see, is just temporal. Nothing is permanent. Kaya hindi natin dapat ilagay ang ating pag-asa. Yes, we pray for those things, but we put our hope in the promise of new heaven and new earth. Sasabihin mo sa huli, Lord, it is surely worth it. Worth it. Lahat ng paghihirap, pagtitiis, pagtitimpi, mga pagsubok na dumating, magpapatuloy ako. Kasi lahat ng yan, may naghihintay. Worth it para sa akin. Amen? At sabi dito ng ating Panginoon Jesucristo, paano ba natin matatanggap ang buhay na walang hanggan? Paano ba natin mararanasan ang bagong langit at bagong lupa? This new heaven and new earth can be received by His children. Sa pamamagitan lamang ng mga anak ng Diyos. Kaya alam niyo mga kapatid, tingin ka rito, pwede kang maging anak ng Diyos. Kung tatanggapin mo si Kristo sa iyong buhay bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaya mga kapatid, samahan niyo ako. Maring ikaw nanonood ka, nakikinig ka, o nga pastor, ang pag-asa mo sa negosyo, sa pera, lahat yan mawawala eh. Ang pag-asa ko sa kalakasan ko, nanghihina tayo. Ang pag-asa ko dun sa mahal ko sa buhay na nagtatrabaho sa abroad na nagpapadala sa akin, lahat may katapusan, lahat may limitasyon, lagay natin sa Panginoon ang ating pag-asa. Samahan mo ako sa panalangin, galing sa puso. Kung ikaw yung tao na yung sasabi mo, Lord, gusto ko magkaroon ng buhay na walang hanggan. Lord, gusto ko tumanggap at manirahan sa walang hanggang langit at lupa. It's new heaven and new earth. Samahan mo ako sa prayer. Galing sa puso mo. Sabihin mo, Panginoong Jesus, Lord, patawarin niyo po ako. Makasalanan ako. Inilalagay ko sa iyo ang aking pag-asa. Binubuksan ko ang aking puso. Tinatanggap kita sa buhay ko bilang Panginoon na tagapagligtas. Salamat po sa pagpapatawad at sa buhay na walang hanggan na pangako mo sa akin. Tinatanggap ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Kapatid, kapag sumabay ka sa panalangin na yon, kung nag-pray ka kasabay natin, may magandang balita kami sa iyo. Pinatawad ka na ng Diyos, tinawag ka niya ng anak, at meron ka nang siyang binibigay sa iyo ngayon. Ang buhay na walang hanggan. Habang nandito pa tayo, ang gusto ng Panginoon, wala pa tayo sa langit eh. Bakit kaya? Kasi ang gusto ni Lord, yung buhay na walang hanggan na tinanggap mo, ibahagi mo sa mga mahal mo sa buhay. Mahal mo ba sila? Imbitahan mo sila. Ibahagi mo ang iyong narinig.
Amen. Salamat sa Diyos. Ngayon ay bagong simula binibigay sa atin ng Panginoon. Kay Lord natin ilagay ang ating pag-asa. Magpatuloy tayo hanggang wakas. Kahit may pagsubok, kahit may problema, tuloy lang tayo. Diretso lang. Kasi surely, sigurado, worth it ang naghihintay sa ating lahat. Amen? Praise the Lord. In 5 minutes, tapos na tayo. Bago tayo mag-end, let's pray one more time. Let us close our eyes and bow our heads. Heavenly Father, maraming salamat po sa buhay na walang hanggan na ibinigay mo sa amin. Salamat po sa pagpapatawad. Salamat sapagkat may naghihintay sa aming bagong langit at lupa. Na sa mundong ito, makaranas man kami ng pagsubok, problema, andyan ang suliranin, iba't ibang uri ng mga pagsubok, magpapatuloy kami. Sapagkat ang buhay na walang hanggan ay hinahanda mo para sa amin. Lord, lahat po mawawala sa mundong ito. Kaya Panginoon, ang pag-asa namin, ibinibigay namin sa iyo, ilalagak namin sa iyong pangako. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na mabuhay para sa iyong karangalan. At kung ano yung tinanggap namin ay maibahagi namin sa aming mga mahal sa buhay. Sa aming mga kapatid na tumanggap ng buhay na walang hanggan, dalangin ko na kami magsikap na maimbitahan, may panalangin ng mga mahal namin sa buhay na hindi pa nakakatanggap sa iyo. Lord, we pray for the salvation of our family, na sila rin ay makatanggap ng tunay na buhay, ng pag-asa nila, ikaw yun, Jesus. Maraming salamat, Lord. I pray for our brothers and sisters na may karamdaman. Ano man ang sakit na sinabi ng doktor, diagnose, ang medical report, in the name of Jesus, merong buhay na walang hanggan na naghihintay sa iyo. Pero habang wala pa tayo doon, huwag kang mawala ng pag-asa. Kasi doon, wala ng sakit, wala ng paghihirap. At habang narito ka, pakapangyarihan ng Diyos natin para pagalingin ka. Kaya mula sa kanyang kapangyarihan, mula ulo hanggang talampakan mo, inaalis lahat ng disease, sickness, virus, bukol, cancer, infection. Pinagagaling ka ng Panginoon. In the name of Jesus, God is healing you, is touching you right now. Put your hope in the Lord. Siya magpapagaling sa iyo. Receive strength, receive healing, restoration of your health. In Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Patuloy kaming aasa, mananalig na ikaw ang Diyos na magbibigay at magpo-provide sa lahat ng aming pangangailangan. Lord, supply all our needs. Pero ang pag-asa namin, nasa iyo. Thank you, Father. All of this, God, we receive, we believe, in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Salamat sa mga kapatid natin na nag-join sa ating OPM. Thank you, Lord. Nag-pray ka ba? Sumabay ka ba sa prayer? Congratulations. Answered prayer na tayo. Purihin ang Panginoon sa pag-join natin, mga kapatid. Punong-puno tayo ng pag-asa. Kahit matapos yung buhay natin dito, meron tayong eternal life. Kaya alam nyo, magkikita-kita pa tayo. Amen! Una-una lang yan eh. May mga nawawala sa mahal natin sa buhay. Tanggapin na natin. Yun ang buhay ng tao. Pero hindi tayo magdadalamhati na para bang wala na tayong pag-asa. Merong eternal life. Merong new heaven, new earth, makakagalaw. Titirahan natin. Doon tayo mananahan kasama ang Panginoon. Amen? Kasama din syempre yung mga kapatira natin dito. At kasama ka doon kung tumanggap ka kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaya kung ginawa mo yun, nag-pray ka kasama natin kanina, congratulations kasi anak ka na ng Diyos. Meron tayong eternal life. It is priceless. Walang bayad yun. Hindi kayang bayaran. Tinanggap mo yun dahil yun ay binigay bilang regalo. Salamat sa Panginoon sa mga nag-share, nag-tag. Salamat sa mga first time nakasama mo. Salamat din sa mga kapatid natin na patuloy ang pagbibigay sa gawain. Totoo, lahat naman mawawala eh. Kung tayo nag-i-invest para sa future natin dito, dapat mag-invest tayo sa future natin sa langit. Kasi dito, yes, you will enjoy for how many years? 60, 70, 80? O sige, 100 years. Pagkatapos nun, tapos na. Pero yung investment mo kay Lord, not just for 50 years, not for 100, 500, 1,000, 3,000, 10,000, a million years, no? You will enjoy it
return in eternity. Walang hanggan, walang wonderful investment, long term. Kaya in-encourage namin kayo magbigay sa ating Operation Bangon as your tithes and love offering. At dyan sa comment section natin yung GCash number. Alam nyo, every time na nagsisend tayo ng GCash, every time na nagbibigay tayo, nag-i-invest ka sa buhay mo sa langit, may kayamanan to. Hindi na nanakaw, hindi na sisira. Kaya alam mo, mag-invest tayo. Alam nyo yung sinabi ni Jesus na hindi na nanakaw. Ibig sabihin, yung binigay mo nung simula, nandun na yun. Nung simula kang magbigay sa Panginoon, nandun na yun, naka-record na, walang nakakalimutan. Kahit nung bago ka pa lang, 5 years ago, 10 years ago, 20 years ago, nakasulat yun. Kaya in-encourage namin kayo, dagdagan pa natin. Habang tayo may lakas pa, may kayamanan, gamitin natin sa Panginoong Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Salamat sa pag-join mo sa ating OPM. Kung sumabay ka sa prayer natin, congratulations. Tinanggap mo na ba si Jesus sa buhay mo? Bilang Panginoon at tagapagligtas, anak ka na ng Diyos. Kaya, sabay-sabay tayo. Sabihin natin, I am a child of the Most High God. I am blessed. I am full of wisdom, full of power, full of potential. I can do all things. I will overcome. I have a great destiny in Christ. I believe it. I receive it. In Jesus' name, amen. Sigaw mo, power is in you. Messiah, Jesus Christ, the King of Kings. And the Lord of Lords. Muli, maraming salamat sa pag-join nyo sa ating OPM online prayer meeting Mondays to Friday, 7 hanggang 8. Ako si Pastor Ruban, Jesus Comedy Church. God bless you. Have a great night. See you again. Bye!